Yo! What's up, Ram? So, bublayan ang buhay tangon yan. Kaya, oy, may naisip garota nga. Let's go! So, nagdyan muna ako sa tindahan, guys, para magbakal ng kape. Iwas nervyos, ay pampannervyos pala niyan. Dumaan sa gigibunta. So, yan, darata na ang kape. Grabe, ang pogi ko talaga. Sheesh! So, nyam, paluwas na kita sa arong. Tanay atod na ang kape. So, kung gusto pala nindo magdigdiyo sa arong, hindi ko ditutugdo ang lugar. Basta pag nahiling diyo yung route na tukawan sa muya na yan. So, may nahiling akong malilibangan. Ugwadigdig nakarawat shooting. Oh, sureball man talaga. Ay! Pero di ako dyan matatakot. Sureball pa ako kay Stephen Curry. So, tara. Masali kita. So, yan. Yaw na kita ngunyan sa tigpwestuhan ninda. 5-5 man lang yan kaya nagbali na ako. Mayo, bubla yun talaga. Siyempre, shoutout pa lang sa videographer ko. Kito to. Yeah. Salamat sa pagkaputoy ha. May 20 kasako pag nanggana. So, yan. Oh, nobody's perfect. So yan palang kalaban ko igdi. Dating tirador yan, digdi sa muya, ngunyan sa langan na lang. Kaya, ay sablay palan. So, dinawag kita sa sarong game. Mabawi. So, ako na ulit ang nag-inota. Siyempre, ako man lang magaling. Oops. Ay, nobody's perfect kani palan. So yan, si paring makmak na naka-uniform pa. Ay, buri na kumayong board sala. So, yan, nagali na ako dumanta. Aram kung mayo naman akong pag-asa. Yan, arog kaya, pag nung araw mo mayo kong pag-asa, magali ka na. Charot, digdi naman kasi bilyaran. So, yan, naglalakaw na kita padigdi sa bilyaran. Sakto may nagkakarawat, baka makadilin siya or madilin siyahan. So, palawag na kita tagay di man lang ko kaya may kakaba-kaba. So, yan pala dyan si kay Bami sa vlog. Oh, si Joven, yes, cute naman. Uy, magalingon naman talaga. Ay, dati player po yan kasi di siya nakaiba na overage. So, ilo yung tapan sa tira niya. Ay, talagang pambato mi po talaga yan. So, ako naman napalaban. Talagang magaling. Pati ang kalaban ko dyan si Angkol. Pero, try naman kiraray. Inot na warak. Tumay nagtawag. Nobody's perfect nga ni. So, tira dos na. Uy, talagang harayo. Nakaka-stress. So, uy, ako nakatuko-tuko lang habang inuubos niya ang kulang bulat. Uy, talagang nireviews naman na maray. Yan pala guys, itong inadalan ko kang grade 3 pa lang ko. Yes, nakuha ko pa siya. Duwa na ang side ni Angkol, tas ako may padawa saro. Araw ka na guys mag-placing ha. Hindi po nito paglilingawan. Buswa. Ini po ang tira na dawa si Efren, di kakayahon. Oh my God. Duwa-duwa yan, men. Replay. So, tira 5 na kita. Binabalakan ko dyan ng G's kaso nobody's perfect. So, all 3 na kita. So, yan. Tirang bahala ka ko. Lalas na tira mo na yan. Uy! Masaside. Sinabi ko sa M-Call, sarong sablay lang. Charot. Di bago pa siging sablay, pero kaya ko na yan. See? Yeah. Yes, sir. Sarong sa iya. Apat na yan. Apat na. Ay, puta tayo scratch. Apat talaga. Kadakol kaming game ni Uncle, kaso aram ng resulta. Daog, bawi na lang next live. Peace out. Yo, what's up guys? Iniyo pala nang ina-upload na kawat na Sunny Game. Pinduto na lang nindo ang link na nasa description para maka-download. So, yan nga ni na-download na ang game sa satuyang cellphone. So, iba-ibang notification ang maabot depende sa brand kan satuyang cellphone. So, yan na-download na sa tuyang kawat na Sunny Game. I-click na lang nindo yan, tapos install. Pagkatapos ma-install, click lang ang open. So, ngunyan, pwede ka na mag-register sa Sunny Game. So, para maka-register, ikag lang nindo ang sa indong number na nakaka-receive ng text, tapos magkag ng password, tapos i-confirm. Tapos dyan sa OTP, isend lang nindo, tapos may maabot na code, yan ang ikag nindo. Tapos ayun, register ka na. Pagkatapos mag-register, pwede ka na mag-login sa Sunny Game account. So, yun, yaw nakita ngunyan sa official homepage ng Sunny Game. So, pakalagin mo, uga kang free 5 pesos. Then, update gabos na game, tapos salaton mong mag 100% para makakawat. Pero bago yan, kay puwanta munang i-click ang profile pic sa taas. Para i-register naman ang sa tuyang fully verified Gcash account. Ikag lang uli ang Gcash number, tapos i-click ang OTP para maka-receive uli ng code.
Tapos pag okay na ang Gcash, pwede ka na mag-cash in sa Sunny Game. Pag nag-cash in ka ng 200 pesos, uga kang libreng 50 pesos. Para maka-cash in, i-click lang yung plus sign sa taas o kaya yung wallet. Pagkatapos, magpili lang ng kwarta kung pera ang gusto mong i-cash in, tapos maluwas na ang Gcash account.